Good day mga moms. Ayan, dahil nga it's Saturday, so wala tayong tinda. Actually, pwede ako magtinda ngayon kasi meron mga criminology student doon and meron daw general parents teachers meeting ngayon, assembly. So, dahil nga nakita ko na yung aking labahan ay isang basket na po, hindi ko na kaya. So, kung bukas pa ako kung bukas pa ako maglalaba, hindi na pwede kasi makamalingki pa ako. So, doble hassle, sobrang kapoy na yung nakakapagod. Kaya naman, naglaba ako ngayon. Yan. So, natapos na ako magsabon. Ngayon ay binababad ko na siya sa fabric conditioner. Tingnan natin muna ang ang update natin dito sa farm. So, sila Brenda umalis ngayon kasi meron po siyang event. So, meron siyang hosting sa Carmen again yata sa Cagayan de Oro, and ang kasama niya si Argel and si Britney. So mamaya naman si Bakang and si Oyong kami ang magkakasama kasi pupunta kami kay Sisi Maymay. Yan, doon kami magkikita-kita kami mamaya. So baka doon na rin ako sa Cagayan de Oro mamalingke para sa mga stocks na gagamitin para sa aming store, sa Mamshi store. So today is Saturday. Asa sila mama? Wala. Ay, ayun pa. Ma dear. Ano nangyari dyan? Ba't di mo na kasi ikaw umuwi, ma? Sakit ulo mo? Aw. Hindi niya po kasi maiwan si Papa, so sama po siya. Ayan. Ito na pala yung mga Carabao grass na pinamili. O, ayan, kinalat-kalat na po. Ayan. Tinanim-tanim para dumami. So, yan yung binili nila dun sa, sa ipunan. Fairness, ang bilis, ha? Ang galing. Ayan. Ano, Pards? Parang namang problema ka dyan. Oo. Isa man eh. Yung pala. Sobrang kapal na eh. Para nang mukha na makapal ba? Ha? Ano yun? Ano sinisigaw? Bumili, nagbigay siya ng napaka rami. Thank you. Kasi pag nasasabaw kami dito with trabahante, 30 to 40 person. So ngayon, meron na naman. Ang binili namin is yung wala pang mga tag 50 pesos lang talaga dapat para masira. Oo. Lalo na ito maubos nito kasi mababasag rin naman to. So, dagdag ka lang ng dagdag kasi bigay ka ng ganito. Mababasag din to. Kasi nga, yung mga bakla dito. Sana nang naihawiranan, no? Oo. So, naaraw ito. Hindi ito abot ng kaso. Matatanggal na. Wala na silang isa. Oo. Kasi pinag-uugas ito na ano. So, ito yung pagmayaman talaga na soup yung pumunta ka sa mga catering services, mga itolyukan, buffet. Tapos yung nilagay nila si corn soup, or yung balin sa sayaw soup, crab soup, soup oats. Ano ka ba ginam? Ayan. Pero bukas, wala na ito dito. Wala na ito dalunggan. Napungkol na. Napay baso, ma'am. Meron Napadaw pa baso. Another. Sabi dito sa mana. Thank you so much. Thank you, ma'am. Hindi mo ito baso? Wow. Nasa ilalim. Oh, Kasi mga naubos mangkok. na din daw yung ano natin. Yung Or mga sinigang. pangkape. Yung pagkape namin. Ala! May bago na naman. Mahal pa naman to. 59 pesos pa naman to. 12 pieces. Pero pag gusto niyo pumili na mas mura na ganito, nandyan lang yan sa CTM Bodega. Yeah. Ito, thank you so much ito, Chon. Ang gaganda nito, di pa naman ako nagkape ko. Nag-init ko. Nag-init ko, relax. Bali dalawang kulay. May blue. May blue for the boys. So, ako dito ko sa girl. Red and Yeah. Thank you so much, Tita Chona! More At parating na rin yung para sa pool na yung robotic, ano ba yun, basta. Makikita niyo yung solar robotic turbanist. Kung saan siya na yung gagalaw, maglilinis ng pool. Bayot! Kaya sa magsabi dyan na kailangan namin ng mga filter and everything, robot kami. challenge. Ilalagay na lang namin siya doon. Siya na bahala mag-kisaw doon.
So pati yung lifeguard na pag may nalunod, automatic lulunurin niya lalo. Will inform sa ko. Oo. Ano pangalan yan? Robotic vacuum. Robotic vacuum, turbines, filtration, and everything. Oo, correct. At basta, yon. Remote Solar siya, control. may remote. With remote control siya, pwede mo siyang utusan. Oo, hilain mo yung isa. Ayan, yung isang baklang ano dyan, taking hair. Ano, ganun. Thank you so much, Tita Chona! More blessings. Basagan na. Churing-churing! Ano, oh. Wow, blue red. Philippine flag. Hala. Sala lagi na. Sala lagi ng bato sa bingo. Pinagpapaguran naman masyado. Nag-i-invest. Oo. Mang tapat taon niya, mang. Wala na nang ano dyan. Wala nang Ito yung mga ano, lagay ng soup sa hotel, sa mga hotel, sa mga... Oo. Ano mo siya? Alam dyan, Bye. ano May yan? mga artista, uy. Wala ka, road manager. Apo na sa inyo na. Wala ka si Nina. Spider-Woman! Kung saman ka! Naglagapon Ha? si David, Mayra. Naglag ba sila? Kasama sila? Wala akong naglaan. Nagawa mo dyan? asawa ni Spider. Si Zoro man sa One Piece. Ayan. Kani man dyan. Dyan ilalagay. Para. Dali sa taas yung mga. Mabubuo na talaga yung mga kagamitan niya rin Thank sa you, Ma'am Liniera. Chana. At, Diba? At abangan ang garage sale ni Rhea sa Hasaan Plaza. Alam. So mga bowl, mga tasa, mga kaldero, abangan yan. Yan. Oh, laps. Yan yata yung sinasabi kanina ni Britney. Sabi ko darating ka naman yata, di ko na lang ang ulam ng mga trabahante. Ano Ano oras? na yan? Kasi parang sobra na ata. Konti lang sila. Kainan na, is ready. Nilaga. Ang tawag nyo nga dito? Lauya? Tininglag. Amin, gauyan na agad ito. Parang pinaglag. Kasi ito may toyo. Yung iba wala. May touch of toyo lang siya. Hindi, may tanglad talaga siya. Tanglad. Kainan na! Uy, paghay ba? Uy! Isa ba? Uy! Ay na po pala ang katnyel. Totoo po nagkabalikan ng katnyel. Hala! Kaon! Oh, sakit na naman ulo mo. Okay ka na? Sana all. Yan ang isang kabex. Sila naman ang kakain, laps na. Para sa aming masarap na pananghalian. Sis mukha na naman malapit na uulan na naman. Naku po, ang aking mga sinampay, hindi na naman matutuyo. Ito ang tunay na mayaman, oh. Bagong alahas. At paano ka na mawala? Kaya ang ako abaya. Malukat ka ron. Maprenda upat ka bulan. Tanaw na to sila niya makasurvive. Kate, Upat ka bulan nga prenda. ligo-ligo kasi. Basta lang good nga na ima. Ayaw pag ingon Kahit sa barato. kurinti, ana. Ay pa yung barato kay kuan man na inaguan man na. Inaguan man ka na. Mga ano yan? Inaguan na, oh. Inutang na po. Si Pangatol. Si pangatol. Palit-palit. Hoy. Hoy, isa ha, talit sa. Nakapalit ka og kwintas og Arios. Pero di ka kapalit og tambal sa imong bunyi. Hala. Grabe no. 3 years na magaling mintin, di ako kaulihan. So may tambal ani. At Charlie, so pinaka-box ka at Charlie sa nahulog tayo. Pinapahid mo ba? Iniinom ko nga. Mali nga yung proseso. I'm done with my labahin. So ngayon, nihabol ko na lang tong aking neck pillow para na sa ganun, mabango-bango naman siya pag mag-travel kami. So after this, maligo na ako, mag-ready na ako kasi pupunta pa kami kina Sisi Maymay. See ya!